Ang araw ay sisikip ng magwawakas, nitong dilim, liwanag ay makikita. Hello everyone! Nandito po kami, magluluto. Kaya kamay ko ang pagluluto namin ng... Anong pangalan? Maririnig ang dalangin. Ang pagsuko'y huwag mong gawin. Ang Diyos ay di natutulog. Hindi kaya bibiguin. Habang may buhay, may pag-asang makakamit. Hindi tayo pababayaan ng Diyos sa langit. Humanalig ka sana, ikaw ay di nag-iisa at karamay siya. No. Maghapon, luto ni Pedro. Ang ibon sa kaparangan, Pero samahan niyo kami. minsan may di inaligdan, higit kanyang habang may buhay, may pag-asang makakamit. Hindi tayo pababayaan ng Diyos sa langit. Humanalig ka sana, ikaw ay di nag-iisa at karamay siya. Ayaw kita. Maririnig ang dalangin. Ang pagsuko'y huwag mong gawin. Ang Diyos ay di natutulog. Hindi kanya bibiguin. Habang may buhay, may pag-asang makakamit. Hindi tayo pababayaan ng Diyos sa langit. Humanalig ka sana, ikaw ay di nag-iisa. Isang tray ko, doon. Sige, isang itlog. Kasi kanya magkakang itlog. Kaya luluto ay may simple lang. Nor lang yung lalagay na natin sa loob. Kasi wala kami pabiling chicken. Sa simple na. Habang sa luluto, ito sayaw-sayaw tayo. Para dumami ang viewers, kaya panuta kayo. Tara na, samahan nyo na kami. Diba? Habang na gano'n, sarap ang luto. Lalagyan na tayo ng apoy. Ay ng gato. Kasi ubos na ang bao sa ilalim. Dito pa na tayo, dito lang yung marunas. Maraming bayan. Wala. Teka. Isang naman ng bawang.
Kasi lahat may kakain ng foreigner. Gusto lang natin yung luya. Lagyan natin ng baong. Yan ang paborito ni Lolo, guto. Bigas. Igisa na natin. Kanya-kanya tayong diskarte pagluluto ng guto. Hindi pa-drive yan. Pagkasin. 200. Kada. Oh. Iiyak na ako. Punuin mo lang yun. Parang yan may kabang. Ay, ulam. Duwag takad yan. Maingay na naman kayo. Panuon mo lang. Iiyak na ako. Nakakayot pala magluto. Mamaya lang natin nagluto. Na maulan dito. Maulan na panahon. Yan. Hello, hello, hello. Magandang hapon na maulan na panahon. Ayan, nagkukulo na. Nagkukulo na, pili na. Ayan, oh, nagkulo na. Guys, nagkulo na po ang guto natin. Kailangan na pong haluin. Tamang-tama sa taglamig na maulan na panahon. Sarap ng guto natin. Ayan, kulok na. Lambutin natin yung bigas. Para maluto ka na ang lugaw kong luto. Sama sa taglamig na maulan na panahon. Simpleng guto. Gina sa mix. Oh, hello, hello.
Lagyan na natin ng asin. Ito na ang lugaw namin nagluto. Hintay lang maubos yung apoy. Tamang-tama sa tag-ulan na panahon. Kain na tayo. Ano guys? Ito, sili. Sariwang sili, kinuha ko lang yung tomato. Spicy.